Welcome to my channel. Enjoy watching.
Yeah, we did this thing up. It's time to hit Ultra. Tatlong video tayo, okay ganito. Ganito po. Yung 1, 2 po, atras kayo mamaya. Pag sabi kong palit, yung 1, 2, yung kayo sa likod. Yung 3, 4, forward kayo. Okay po? Okay, sampol, palit! Atras yung 1, 2. Yung 3 po sa unahan. 3, 4 sa unahan. Okay. Mga yun! Dalawa kasi, yun nga. Yun, kasali kayo. Outside guard, outside for line. Okay. Next. Balik ulit, balik. Okay, very good guys. Okay, palapit ng palapit kayo. Sobra na po. Yan lang po sa may linya. Okay po. And last pose, compress. Okay. Yung first row, baba. Baba, baba, go. Malapit ka lang. Go. Next. Second row. Konting baba para makita yung third row. Yeah, very good. Next. Baba ulit yung third row. Kunti lang. Yes, sa taas kayo. Okay, up. 5, 6, 7, pose! Five ulit! 5, 6, 7, pose! Walang gagalaw ha, mag-picture tayo. Okay, picture! Walang gagalaw. 1, 2! One more! Sige, tayo. Spread out, spread out, spread out! Dahil kung masyadong isip ka rin ngayon sa camera. O, pulog na sa tuhod. Kaya. Okay. Pag kayo po sa unahan, maghataw po para makita nyo sa camera. Okay po. Fire! DJ Alves, your beat production. 1, 2, 1, 2, 3, 4. No quiero ir a Recordando cuando tomaba tu mano, la vida se me está yendo pensando solo en ti.
Camera, smile. Okay. Pose, pose. Chin up. Thrust out. Back out. Forward. Woo!